lahat at welcome po muli dito sa aming YouTube channel. So, ngayong araw na ito, may gagawin po tayong washing machine. So, ang sira po nitong washing machine na ito is yung pong body. So, tagilid na po yung body niya. Ang nangyayari po, sumasayad po yung motor sa ilalim. So, samahan niyo po kami sa araw na ito sa ating pong gagawin dito. Samsung ang brand. Ang problema natin is ito pong body. So, sira na po siya. Nakita niyo pong mga sumasayad po yung motor sa ilalim. Ayan po. Sumasayad po siya. So, kailangan po natin sukatin. Dito po natin susukatin sa buo na side. Para malaman po natin kung gaano kahaba yung ating gagawin. Okay. Guys, at naputol na po natin itong nabulok na portion ng body ng washing machine. Then, gugupit tayo ng plain sheet na ganitong size din. Yun natin ilalagay natin dito. So, ito guys, nakakuha tayo ng gagamitin natin na plain sheet.
Galing ito sa isang washing machine na luma na rin. Sira na rin po itong washing machine. So, ito po yung gagamitin natin para makatipid po tayo ng materyales.
Ito po, nakita natin may mga guide po yan. Ito po. Yung mga guide po na yan, yan po ang kailangan natin ibutas. Kung sa ating ano. Ayan po. So, bubutas po natin siya, ibabaray na natin. Kasi ito po yung pinakang cover sa ilalim.
guys, at okay na po. Bali napinturahan na natin. Okay na po yung body, na-repair na natin yung body. Natin ang loob. So may pintura na rin po pati yung loob. Okay na po siya, guys. Ayan po. Okay na. So ngayon i-install na po natin yung ano. Tayo. Ayan, at na-start na po natin, and then yung tubig bumapasok na po. Ayan po, umandar na po siya. Normal na po, wala na po sumasayad. So ayan guys, at natapos na naman po ang isa nating project. Sana po ay nakapag-share kami sa inyo ng kaunting kaalaman kung paano po nire-repair yung body ng washing machine. So pagka nasira po ang body, sumasayad, huwag nyo muna itatapon kasi pwede pa po yung ma-repair. Kagaya po ng ginawa natin sa araw na ito, isang washing machine na i-repair natin yung body nya. So pwede na naman po ito mapakinabangan ng mga ilang taon hanggat hindi nasisira po yung actual na makina. So siguro po ito pong ginawa natin, since na bagong pintura naman din, meron tayong sealant na ginamit. So mga 5 years po tatagal pa po ito, wag lang masisira yung makina. So samahan niyo po kami sa mga susunod nating video na gagawin natin. At doon po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe our channel and hit the notification bell para sa mga bagong video na i-upload natin.